go. Masang. Sa Bria, saan po ba? Dire-diretso lang po. Stop mo kami. Wait mo kami. First tripping namin today. Mini mansion. So, saan natin? How do you feel right now? Excited. This is our first tripping sa aming mini mansion. Hindi yung mansion. This is mini mansion. Pangalan lang ang bahay natin. Mini mansion? Maliit naman siya. Mini home. Yung pangalan ng bahay Let's go! natin. Sama kayo. Or namin kayo. Simple lang. So, we have our tripping paper. Anong feel na nararamdaman nyo ngayon? Share. Excited. Excited. Yun lang. Happy. Happy. Kasi na-bird dito na tayo sa kasalanan. Pupunta kami dyan. Eh, dito. Ay, may semento na pa. Paano tayo magpapasok? Nagpupunta na kami dyan ni Daddy. Diretso na pala nila yun. Dyan ni Daddy. Bawal Kayo doon sa diretso na yun? Diretso nyo yun? Babay ka. Afternoon po. Sa Bria po. Saan maliligaw po ako? Paano po ba? Kanan kaliwa. Ulitin nga. And yung gitna po na yan, after nung kanto na to. Diretso nyo lang naman gitna. Opo. Kaliwa po, kanan po kayo, kaliwa, kanan punta po doon. Makikita naman na siya. Oh, basta- Madaling makita. O basta yung tumbok nyo mami sa corner doon, yun po yung tumbok. Sige ma'am, mag-iikot na lang kami kuya. Thank you. Ikaw hilo. Ito na siguro. Ayan na, nakikita ko na yung sign. Bria. Yes. Ayun na yung flag. Hala, ang hangin lang sa labas. Video ka dito. Pipiripping ko. Saan kuya yan? Sabi po may mag-assist. Ay, saan ka? Pero saan muna kami dadaan dito muna? Duterte mo daw kasi, pinaka-doon Duterte to, bali, alis lang po kayo dalawa. Pinaka-doon. Eto na yun? Dito, itong linya na to? Saan na kami doon? Iwanap pa namin yan. Makakadaan pa sa sunod. So, ano na tayo? Wala pa. Wala pa, hindi pa naman pa. Saan tayo pumasok? Ate, sabay tayo. Nakabukas siya. My gosh, our home. From inside, go. May kuryente na po to? Stairs. Same pa rin? Wala pa rin division, ano? Wala pa rin palang division.
Paring. Malit lang talaga to. Usapan nga natin, di ba? Z! Halika ka, go. Ikot. Wala. Buksan natin. Oh, we're halfway to. Pipinturahan siguro ulit ito kasi pinalawak na. Hi! Careful, ha? Pero baka may ano. Ito yung space na. Ay. So this is our space on the side. Wala pang tubig yan. Ayan. Sam, tayo ka nga dito sa glass dito sa gilid para may division yung... May pusa pa daw. Kasama na daw yan. Hindi pwede. May amo siya dito.